Isa. Dalawa. Tatlo. So ayun mga ka-rider, meron na naman po tayong susubukan ngayon. Itatry natin ulit itong Honda Contact Point tsaka Honda CDI mga ka-rider. Itatry natin. Noong nakaraan, kung hindi nyo pa napanood mga ka-rider, tinisting na namin itong nakaraan. Kaso nga lang magkaiba yung setup niya mga ka-rider. Ngayon mga ka-rider, pareho po yung setup niya. Ang pagkakaiba niya lang ngayon mga ka-rider, itong tambotso niya mga ka-rider, stock po itong contact point tsaka itong CDI, naka bullet pipe siya mga ka-rider. Yun lang yung pagkakaiba, na pareho po yung setup niya mga ka-rider. Sa gulong, sa set ng sprocket, sa makina, stock po lahat yan mga ka-rider. Itatry lang namin ngayon kung sino ba mas malakas humatak sa 250 yata itong namin, pagtitestingan namin mga ka-rider, o kaya 200 meters mga ganun mga ka-rider. So ayun mga ka-rider, kung bago ka lamang sa YouTube channel ko, mag-subscribe ka na at click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos mga ka-rider. So tara, friendly gauge lang mga ka-rider, friendly gauge lang. Try natin. Anong taon yung CDI mga ka-rider? 2011 di ba? 2011 daw mga ka-rider. At itong contact point naman 1994 pala to mga ka-rider. Nagkamali tayo nung nakaraan. Sinubo? Oo. Parang mas matanda pa sa akin itong 1994, isang taon. So ayun mga ka-rider, try natin. At ito yung mga kasama natin mga ka-rider, oh. Shoutout. Baka may bang pa yung shoutout dyan. Ariel Reyes, shoutout sa'yo. Uy, shoutout daw kay Ariel Reyes. Ayun. Ano natin, mga cards natin dyan, oh. Oo. Ingat palagi, yun lang. So ayun mga ka-rider, natry na natin. Kung hindi nyo pala naitatanong, ito yung sinubukan natin nakaraan sa sniper at saka sa tinap speed namin. Pumalo ng 1,000 siya mga ka-rider. So ito try na natin dito sa contact point. So tara, engage lang mga ka-rider. Kawan na. Sige. Ayun mga ka-rider, try natin. Bilang ako ng 3 1, 2, 3. Lakas, natalo tayo sa una mga ka-rider. Natalo tayo sa una mga rider sa Molya. Try natin ulit sa pangalawa mga ka-rider. Talo tayo sa una. Medyo gumalaw yung kamay ko. Kinakabahan ata ako ngayon mga ka-rider ha. Yan tinalog sa ambar. Timalo kay 100 plus. So yun, tumalo siya ng 100 plus. Kasi nyo na mga rider, di kasi gumagana itong speedometer natin eh. Yung sa kanya, tumalo daw ng 100 plus sa 200 meters mga rider. Pangalawa. Pangalawang try natin ulit.
So try natin ulit mga ka-rider sa pangalawa. Talo tayo sa una mga ka-rider. Medyo parang mahina yata yung motor natin mga ka-rider ah. Tara. Isa. Dalawa. Tatlo. Ha? Talo tayo yata mga rider. Parang di tayo makakabawi ah. Lakas. Tagal na kasi yung motor natin mga rider. Lakas ng motor niya. Renegade lang naman mga rider. Lakas talaga, grabe. Bukan natin sa palo mga ka-rider. Palo. Talura. One, two, three. Ibiwang siya. Lumabay siya mga rider sa dulo. Parang nanalo tayo. Ha? Ano? Ha? Dapat ditinta. Lakas ng motor. Ito na yan. Wala yata pinapatungkol sa atin ah. Dami. Sana all. Lakas. Pumalit yung isang kaibigan natin mga ka-rider na driver. Try natin. Aman, pang-apat na try namin mga ka-rider. Ha? Bila talura. 1, 2, 3. Sigurado kung mga 300 mga ka-rider tatalunin tayo nito. Umahabol siya sa dulo mga ka-rider. Manalo tayo sa hanggang primera hanggang tercera, panalo tayo mga ka-rider pagdating ng kwarta. Wala, umahabol siya mga ka-rider. Malakas yung ano yan, tercera tsaka kwarta. Pag nasa tercera na ako mga ka-rider, wala na, naiiwan na ako. Kung susubukan namin siguro sa siguro sa ano sa 500 meters mga ganon, talo tayo doon sigurado mga ka-rider. Panalo tayo ng 2 beses, nanalo din sila ng 2 beses sa una. So ayan mga ka-rider, nanalo tayo sa una. Pagdating sa dulo nagpapantay. Tapos siguro pag susubukan namin ito mga ka-rider sa 500 meters, talo tayo sigurado dito mga ka-rider. So ayun, tabla lang. Sakay na mo, sakay na eh. Para ano, makikita talaga doon na kung sino makakalamang. Sakay na, isa pa. So isa pa mga ka-rider.
Kasi patas lang, tabla lang yung dalawang beses siya yung panalo, tsaka yung pangatlo tsaka pang-apat. Ito naman mga ka-rider. Subukan natin sa pang-5. Doon na mga kalamang. Last na mga ka-rider. Ito, final round mga ka-rider. Never. One. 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 Two. Three. Pumapantay siya mga ka-rider. Hindi mo pansin kung sino nanalo mga ka-rider. Siya ata. Nalo yung CDI mga ka-rider sa dulo. Nahabol na talaga tayo sa tercera at kwarta. So ayun. Thank you. Abangan nyo mga ka-rider. Abangan nyo. Pupunta kami ng Hanggang Kalikasan kasi may nag-post. Pwede na daw pumasyal pero kaso nga lang doon lang sa may bungad. Abangan nyo mga ka-rider. So ayun lang. Hanggang dito lang yung vlog namin. Yahoo!